Okay, magandang araw po sa inyong lahat, mga kabuenas team, mga kapatid, mga subscriber ko sa channel ko dito sa Buenas Tig TV. Sa muli, magandang araw po sa inyo lahat. At ito naman po, mayroon po ako sa iyo papakita po dito napakagandang experience about tungkol po doon sa massage for cracking body. Yung talagang lahat, tumutunog ang lahat ng part of katawan natin sa pamamagitan po ni Dr. Harris Gruber. Napakagaling po talaga niya. Through with the experience of the girl, talagang nasatisfied siya sa dun sa kanyang cracker massage sa kanyang part of the body. Okay, yan. Tingnan niyo po kung paano niya ginagawa ang kanyang replique for body na being crack. Yan. In the part of back. Yan. Lahat sila. Tinitingnan niya talaga lahat ng mga ano dyan. Lahat ng mga kung paano niya talaga ayos ang katawan ng isang tao. Magaling talaga siya. Ayan. Mga guys, pasubscribe naman po ako sa aking channel Buenas Tig TV. At huwag kaligtaan po dito kasi mas marami pa akong papakita sa inyo na talagang nag-viral po talaga itong cracker body. Nag-viral po talaga ito about tungkol kay Harris Gruber. Napakagaling talaga nito ni Harris Gruber. Hanga din ako sa kanya. Kaya ito, tingnan mo kung paano niya gawin, no? So very easy lang, pero napakaganda. Parang kung i-experience mo, talagang ang sarap sa pakiramdam siguro sa katawan. Yan. From the head, foot, stomach, back, and up to foot, feet, up ang kanilang ginagawa sa part of katawan natin. Ayan. Makasimplify lang. Ayan, kaya napakaganda ng natin ito. Ang ganda ng pagbigay niya ng relaxation sa katawan ng isang tao. Ayan. Ayan yun ang ginagawa ni Doktor. Ayan. Ayan. Galing, ano? Ayan. So, ayan. Lahat yan ay tumutunog. Pag ginalaw niya yung tutunog talaga yung ayan, di ba? So, talagang napakaganda ng kanyang talagang solid talaga yung solid talaga yung ginagawa niya para doon sa isang client, para masatisfied po siya doon sa reflection of ng kanyang katawan. Ayan, tinuturo niya kung paano gagawin pa niya in another place of church or bed. Doon niya lay down. Ayan, kung saan ayan, simpleng lang siya, pero napakagana ayan hilahin mo hilahin niya yung kaunti crack. Ayan talaga, diba, no? Ang galing talaga. Napopostro niya talaga. So siguro napakatagal niya nito nag-aral nito. Isa po siyang doktor. Doctor of therapist siguro to, or kasi about massage crack part of our body, kung saan yung mga joints natin napapatunog niya. Ayan, alam niya lahat ng mga part of the body, mga joints. Ayan, simple lang, may mga style siya na ginagawa kung paano. Galing. Ayan, panoorin nyo guys, at talagang ganda. Ayan, simple lang.
Salamat mga guys sa panonood nyo sa aking channel. Malaking pasasalamat ko sa inyo. At paki ano naman ang aking channel, paki-subscribe and share para naman na mas marami pang makapanood nito. Kasi alam ko ito, nag-viral na po itong massage cracker na ito by Harris Grover, Dr. Harris Grover. Ay gusto natin to may share. Gusto natin to mapa-share ang about this at so kindly share and subscribe my channel Buenas Tig TV. Okay. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ginagawa ni Dr. Harris Grover. Ayan. Ayan na, di ba? Talagang pinifix niya talaga na gusto kung saan talaga eksakto ang kanyang ginagawa. Ayan, no? Galing talaga. So, hanga ako kay Dr. Harris Grover. Ayan. Diba? Ayan siya. Galing. Galing niya. Ang galing niya. Oh. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan, diba? Ang galing talaga, oh. Well, kita-shot. Oh, sa leg niya lang, oh. Talagang solid ang leg niya. Ayan, oh. Ayan, ayan. Galing. Ang galing talaga. Ay, grabe na. Solid. Sa kamay naman, oh. Ayan. Sa kamay pa lang, talagang ano na. Ayan, ang galing. I believe ako nito. Ayan. Okay na. So may place pa rin na pwede siyang satisfied talaga ang katawan. Pakiramdam. Ayan. Yeah. Ayan mo Ayan. Oh, galing. Ayan. Ayan, walk. Pinatatarin niya mag-walk siya. Ang pakiramdam. Oh, di ba? Satisfied daw siya. Di ba? So, ang galing ang So, ayan. Ikot siya. Po. Sa pang last na part na papakrack niya. Ayan. Galing. Ayan siya. Ayan. So, maraming salamat sa panonood niyo po ng aking vlog, ha. Peter Lux Next My Vlog. Papakita ko muli sa iyo at maghanap naman po tayo ng magandang panoorin nyo. Ayan, in-explain niya talaga. Talagang satisfied talaga siya sa nangyari sa kanya. Sa ginawa ni Dr. Harris Grover sa kanya. Ayan. Diba? So yun ang pinakamaganda dito. In-explain niya. Ayan. Pakinggan mo, pakinggan nyo ang konong gano'n niya, doktor. Ayan. Talagang kung pwede nyo kontakin siya, so I think pwede nyo ma-search siya. Pwede nyo rin kaya yan pag-aralan. Thank you so much and God bless.